no, ay, ano, talagang Okay, so yun mga kagamba. Mayroon tayong paglalabanin ngayon. Itong parehas ito na tigre. Ito, agud to ng masbate, mga kagamba. Ayan siya. Tigre yan, no? Yan. Kaaway ng leon niya. Kaya lang kalaban niya magiging tigre din. Ito, kukunin natin. Tigre din ang kalaban niya, no? Parehas silang tigre. Ayan, titignan natin, ngipin sa ngipin ng tigre, tigre sa tigre, kung makikita natin kung talagang tigre nga kung kumagat tong mga ito. Sige mga kagamba, umpisa na natin to. Kung talagang tigre nga itong mga ito, baka naman ito yung mga jaguar lang o ano. Eto na ha. Panoorin nyo mabuti. Palalabanin na ni Tatay Mindo ito. Sana nga maganda magiging laban para masihan kayo. Oops, sandali. Natraidor yung isa, muntik na. Aha. Sana magiging magandang laban ito para masihan kayo. Aha. Medyo malikot pa itong dalawang tigre na ito. Pag malikot kayo, bubusalan ko kayo eh. Ayan. Mga kagagamba, medyo malikot tong tigre. Ayan na. Okay na. Magharap na sila. Oy, nilampasan. Nilampasan. Ayan na, tinalikod, nakatalikod yung isa, lumarap ka, nako. Okay. Aba. Ayan. Tingnan mabuti. No, ay, ano? Talagang nagtigre sa tigre talaga, Parehas nagsasaputan, nagkakagatan, palitan ng kagat, palitan ng sapot. Ayun, nababalot na yung isa. Kumakawala. Ayun. Ito, nalaglag tong isa. Ayan, sinundan niya. Nako. Ayan, mga kagamba, parehas silang nanghina. Parehas silang nanghina. Ayan. Parehas silang nanghina. Tingnan natin ulit kung ayun, nakagat na niya, tinuluyan na niya. Tinuluyan niya yung kapwa niya tigre, ayan, wala nang walabas na sapot dito sa isa. Mukhang naubusan. Ayan, nagpalabasan ng sapot, mga kagambayan. Ayan na. Medyo mahina na rin itong isang tigre. Ayun. Na-stroke na yung isa. Mataas ang binom itong isa. Nakatisan siya sa may braso, pero ayan, tingnan nyo mga kagamba, hindi na rin kumilos yung isa, nakagat din pero yung isa nakagat-kagat na sa paa, ayan. So ayan mga kagamba, natunghayan nyo ulit ang magandang laban, tigre sa tigre, ngipin sa ngipin ha. Okay, hanggang sa muli nating pagkikita ulit sa laban. At magandang araw sa inyong lahat. Nice day mga kagamba.